reports. Welcome back, Idol Dennis. Good morning. Please come in. Bernarda, gapo iti kinaaren, kagmat iti may isang barito, agapo iti kaso nga panagranes. Di agtawan gapo lagitwa nga barito, manipod iti iliti sa Nicolas Ilocos Norte, iti natili bagayan ti pileg iti warrant of arrest. Naman nga ti akusado kesa ni Pilante reklamo agapo iti panaglabsing iti Republic Act 8353 amended na 11648 wano tumakong ko na kaso nga panagranes. Di na nakamat akusado Idol Bernard ket awan tinakomendar nga pagpiyansa na gabot kinadagsen. Dato isang sumbatan na pinareklamo manipod mismo iti korte. Voluntaryo nga sumuko dati akusado apaman nga nakitanan digiti kami ti pulisya nga mga restar gabo pa lang katoy pilig tuwag bares ginipila kontra ken kuana. Iti sa Nicolas Pelayan Idol Bernard saan nga kwarta saan nga makmakan iti natakaw iti RHU sa Nicolas digitay medical equipment iti mismo nga laboratorio iti dakamat tagta nga RHO. Naman nga idi October 13 datoy medtech na ni Alina Lucas Heralde iti nakakita datoy opisina da iti mapanagitan ay lugar na katulad natin na daytoy nga microscope isa nga microchromographic centrifuge ken sa nga Jerome electrolyte analyzer machine ken sa nga APR nga dito kita kabilitin mismo nga laboratorio daming awan. Hindi damagin na dati padana nga medtech nga ni Cherry May Asuncion ket impagurap namin Idol Bernard nga napa para formenta na sige awang gayam awan itinapasama kami na sked na nga sawen nagpukaw nagbaling na ghost nagbaling nga nag-disappear dati nagakamot sa nga medical equipment iti nakamat sa nga iti agdama mandaribang pa ng data investigasyon iti PNP mo kasano na pukaw kensino iti kinaramid iti panaka-itaray kadigito ng medical equipment sa pelon ay iti laboratorio mo tayo baten nga saan nakang masas tayo doktor no ada sakit mo no awan iti medical examination iti may sa laboratorio apay awan ti CCTV na Idol Dance awan CCTV na dito nga RHU dito nga pagpapag dito Idol Bernard i-ministry ko kasi pa lang awan pa timparukan iti PNP so nga amon dito malamang ada iti CCTV iti RHU iti San Nicolas Idol na uraman idi tatan natakawan ano detan akasla apay saan unay nga secured detoy RHU te dita kay San Nicolas Ilocos Norte ken nagingina di gitoy inalala na centrifuge that's 50,000 more or less DJ microscope nga inala na ti microscope nga dayon ta laboratory ti high school tayo 7,000 lang DJ ngem no deti para laboratory yan ta anan umabot iti 50,000 motlaeng so imagine langen sa 50,000 DJ nagado nga inalada Idol Dance. Umaro di ko mapila ko agis met intereda ni Hamlet medical equipment iti pinuntirya iti talaga agtatakaw at adagandat na diyan nga ilako. Uy, namuna nga nang nabalor iso nga iso ti inala ng Idol Bernard nagtured sentro iti RHO. Wan asideg pa iti pak apay deta pak nga dadta. Pakpakawan anat obranad ta iso pa alet emret iti na destino nga pak iti San Nicolas kim dati ket talagang inaran iti nagtaka amo na siguro iti diskarte sango pa iti munisipyo un atin barmin dalagan pa tao ko ng gibarna iso nga ito tayo tuktalin di PNP no kasano kinusin kinarami iti panagpukaw iti nakamot at na medical equipment iti sarpelain at Bernard iti update net dati napasamot at mga panang bagkubagkong dati iti partner ta personal ken eksklusibo na inumante iti suspect Idol Bernard nga ni alias Alan nga ni
for ilan, no, apay inaramid na. Dito'y ng papatay, dating in partner na, kiting baga na, gabo iti sobrang panagayat na. Ano, Idol Bernard, naramid at ng patay ta. 4 years na naggandan na, ngayon more than 1 year, iti panagasinada, kitsang hamaako, dati lalaking may sina, kahit na iti magsinubyanan, kiting baga na, nadagayan itinalimid, ngayon na pa natin kita, kaya tikimutin may sangal daw, limang misto na ito'y partner na ito'y datit na ganyan na, kalipin na, isuma na panandinanon, iti mismo nga pagtutubakon na, iti barangay San Pablo, na sumatin iti nakaranidan iti krimen. Yan nagan anong kong piman, dati suspect, gabot pinapasama sa inalpasen awan sa nababawing tigyag, iti napukaw, gapulayan iti kinapungsot, bueno, dati kiniimon. Kasi man, kaya naman tayo, kaya ito'y suspect, bayat na nakabalot, iti man, iti puti pulisya iti sa Nicolas. Then, na-interview lang gabi. Inikilit ko siya doon sa may taas na pag pinagkakabuhan. Pumunta siya sa isang kurong-kurong. Then, nakita ko, sasakay na doon. Pinabol ko siya. Pagbaba ko sa motor, tumakbo siya. Nawakan ko yung buhok niya. Ay, sinaksak ko na. Hindi. Dahil naman siya ang sabi natin, nag-checking ko. Checking ko ka sa nagawa ko, pero tapos na yun. Kailangan pagduta. Please, magal na kayo dito sa akin. 4 years ko. 4 years. Dati, ito, 7 years. 1 month na kami hindi na solution kasi. Nagtawala na ako ng iwalay din. Pero nakikita ko yung pamilya. Patago kasi may BCU siya. Patago kami nakikita, sama. Pero bigla siyang pinagparamdam, pinigsit ko yun natin. Ang kanyang pag-ibig, kung wala kang sa pamilya ko, sana awa nila ako. Nagawa ko lang yung dahil pagmamahal ko sa kanya, hindi ko kaya kasi na iba. Pagmamahal? Kaya ko nagawa. Pasensya na, lalo na kay natin sa akin niya, kapatid niya. Sobrang nagsikitya ko na nagawa ko, pero wala na ako abot na. Condolet na lang ito. Di namin kahit kanya, hinabli. Kaya talaga, napawalan na. Dahil na may bukit na. Galag, bayan. Sakti sumarap na dito. Dita, Idol Bernard, dagpangta, na no. Loko-loko. Gabot pa nagayat, pinatay na, ayaten na. Di kami, Idol Des, ano ka klase, deta? Diyos ko. Kung marat isang crime of passion, Idol Bernard, talaga no, DJ, sobrang na pinagayat nga, narandid na ng papatay ta. Hana maako nga may sinisunan, Idol Bernard. Sudla po ng kitagod lang kaya, agay palimit ngayon pa nakikilada, in one time, nato'y biktima kita hang kanang 5 minsa nagbali iso nga napan na dinanon di pagkabdaba ko na dinuten nga nakapasama kan tikil ng gitinamin natin suspect na 7 times nga binagpong na kano but na hindi dati gamutan na agluwan iti korong-korong kasi nakamat at pagpakawag sang sangit timan yung awanen so bata kong kuna nanggim baka siya tot sumarunong kuna namanen kasi talaga sa na ako hindi nagpasama pero iti pamilya si biktima ni Freddy Pagaduan at Bernard at handa ako dati napasama kiti namin da nga naamuan dati kapsat ng lalaki nga dangdaran na gayan dati kapsat na at mukula ko mag-jakitologos ko na ngayon hindi mapasama kiti krimen kasi pinagbali nga rasyon na dati kapsat si biktima. Nakalain ko na ito yung pangyayari. Kasi ano, yan ang sinasabi sa akin ng kapatid ko na problema. Tapos, wala. Kasi nalaman ko lang na palangatitan ko na madalas ko lang na pinapagtan ng kapatid ko.
Hindi lang nagsasabi sa amin ng kapatid ko kasi ayaw na kami madamay. Kasi alam lang gano'n namin siya kamahal, kung gano'n namin siya iaalaga. Kasi pagtatanggol ko talaga yung sobrang mahal na mahal namin yung kapatid ko yan. Kung sinapasama kay Bernard, kaso nga murder, pinipili Idia Calvan, Idia Pitgalya, kontra itinakamatat nga suspect na napalos tinatarababawi, ngayong awanin, tayo timaraligan, labot malpasan, nga nilin siyang tibiyag, itiya adati nga kadindan nana. Damak ko naman po itiya PNP, Idol, Dennis Elitio, Tatak, Arne.